So, discuss lang natin yung matome yung summarize ng topic number 2 before we proceed sa topic number 3 ha. And magkakaroon din tayo ng mga exercises dito. Okay, hi. So yung unang ganamit natin na ating pattern dito sa topic number 2 is si narimas, no? Yung paggamit ng narimas. So sa paggamit ng narimas, gumagamit po tayo ng adjective at sa noun, Okay? So sa paggamit ng na na adjective sa ka adjective. So unahin natin sa paggamit ng na. Kapag gumamit ka ng na adjective, so meron ka ditong particle ni na ilalagay. Ne? Na adjective ni tapos narimas Okay? So kagaya ng na adjective sa kasi noun, same po sila. So noun ni na na adjective ni narimas na ni narimas. Now, pagdating naman po kay i adjective si ko po yung ilalagay natin. Pero bago mo ilagay si ko, dapat yung iyong a i adjective ay tatanggalin mo si i. Example natin, meron tayong at suy ang laki. Ayan. At -sui. no? So tatanggalin natin si i So, ipapalit mo si ku, then narimas. No? So, atsu, ku, narimas. Yan po yung example natin sa i-adjective. Okay? Okay. So, itong pattern na tuminasang, so, this pattern is used when indicating the changes in a situation. So, kapag tinranslate natin ito minasang, so, to become to or become. Eh, become no nagpapalit yung sitwasy, uh, uh, situation or nagpapalit ng condition ng isang bagay so madalas ginagamit ito pag pinag-uusapan yung pagpapalit ng seasons or ng weather no so gamit po itong pattern nata ganon din sa mga bagay na nagpapalit nagbabago ng ano turn into something okay ha okay, so next. Yung next pattern natin, yung paggamit ng skides at skigenides. So una, dati nating pinag-aralan paano gamitin yung noun, no? So sa paggamit ng noun, noun ga skides, noun wa skigenides. Now, so dito naman minasang, so dine-level up natin, pinag-aralan natin kung paano magustuhan ang i adjective at saka na adjective. So sa paggamit nito minasang, So, kapag i-adjective natin, so, lalagyan mo siya ng no, particle no. no? I-adjective no. Ne? I-adjective no. So, example natin, meron tayong atsui uli. So, walang kasawang atsui. No? So, atsui, lalagyan mo ng particle no. Saka mo ilalagay uli, another particle, ga-ski-des. Okay at say no ga. So kung yan naman ay negative, so gagawin mo naman siya at say particle no pero wa naman siya. At say no ga, ski des at say no wa, ski janai des. Okay? So ngayon, masasabi mo na kung paano mo magustahan ang isang adjective. Now, paano naman sa na-adjective? Kapag gumamit ka naman ng na-adjective, paano mo magustuhan ang isang na-adjective? Lalagyan mo siya ng na before ng particle no. So para magdo-double particle ka dito, ne? Okay, so example natin Ang example natin dito ay Shizuka. Shizuka. So dahil si Shizuka ay na-adjective, lalagyan natin siya ng particle na bago yung... Uh, ano na is not a particle. So lalagyan natin siya ng na bago yung particle no and particle ga. Ne? Para sa positive, na no ga. No? Kapag negative naman, so si Jesus ka, lagyan mo ng na followed by particle no and particle wa para sa negative. No? So na no ga para sa affirmative, na no wa para sa negative. So, this pattern is used when talking about likes and dislikes about the seasons no? or other things. Okay? So, ginagamit si particle no to nominalize the na-adjective or the e-adjective. No? Ang ibig sabihin mo sa kapag itong particle no, dinikit natin dyan sa e-adjective e at na-adjective, yung dating i yung dating adjective is na i-convert natin into a simple noun. Yeah, so parang ganun po siya. Okay ha? Okay, hi. Sige. So next pattern natin is yung pagbibigay ng reason. No? Pagdadahilan. So sentence 1 kara sentence 2. Okay, so una, ang dapat nating alam ay kung paano kung alin sa sentence natin ang reason at ang effect. So yung reason natin minsan ilalagay natin siya dito sa sentence number 1. No? So sa Japanese form, so sentence number 1 natin, so dapat yaan yung mga reason natin. At siyempre, so sa sentence number 2, dito mo mailalagay yung naging effect, na? Kung reason dito sa lab, sa sentence 1, yung effect naman ay dito sa sentence number 2. Okay? So dito minsan yung reason and effect mo anything na grammar na napag-aralan natin. So pwede siyang matapos sa des or mas. Ganun din naman dito sa isa, ne? Sentence 1 kara des mas kara Ayan. tapos des mas uli. Okay? Yung sentence 1 mo, pwedeng des, pwedeng mas. Yung sentence 2 mo ay pwedeng des, pwede mas. Okay ha? Pwede tay. So anything na conjugation ang pwede nyo pong gamitin dyan. No? Yung pinaka-basic, it's either des or mas. Okay? So, use when talking about the reasons. Reasons. Okay? Okay. And the interrogative question for this sentence pattern is doshte. Ne? Doshte, Ang ibig sabihin ng doshte is why. No? So doshte. So saan nilalagay si doshte? So before the ana before the sentence. No sa kaunahan sa ano, start of the sentence. So doshte. Okay? So, doshite ikimasu ka? Doshite nihongo o benkyou shimasu ka? So, lagi nasa unahan siya, na? Yung paggamit ng doshite. Okay? Hai, sige. Yung paggamit naman ng ating conjugation overall. So, meron tayong des, deshita, janai des, janakatta des. Para sa noun, des, deshita, ganun din sa na-adjective. At pinag-aralan din natin yung Affirmative, non pass and pass para sa e adjective. Negative, non pass and pass para sa negative, no? Negative e adjective ng non pass at sa kapas. Okay, ganon din naman sa verbs, no? Yung verb natin mas mas ta para sa affirmative, Masen and masen dash ta para sa negative. So itong lahat na itong minasa, itong form na to is represent siya ng polite form. Itong lahat ng ito. So these are polite forms, ne? No, itong mga to. So kapag ang sentence mo ay natatapos diyan sa mga dulo na yan, no? So ibig sabihin polite form po yung ginagamit natin. Okay? At ito, yung mga form na yan, so pwede mo siyang gamitin kapag pinag-uusapan yung um, salitang was or is. Ne? So, dapat marunong ka gumamit ng conjugation na to. Okay po. Okay, then, isa pa pong pattern natin. Yung verb te imas. Verb te imas. Okay, so yung napag-aralan natin na karaan na verb te imas, ay ginagamit siya sa habitual action, continuing action, at ngayon dito po, so itong pattern na to, dagdag kaalaman, ginagamit naman po ito para siya sa condition. No? Condition na ano? sa so, lahat ng condition po, especially sa mga panahon. No? Sa tanky, sa weather. Okay, so this sentence pattern indicates the continuity of an action or the result of an action that has been continued. No? So ito po, condition. So una-una, dapat marunong kang gumamit ng step form. Alamin ng groupings. Then, i-conjugate as step form tapos lagyan ng emas so isa na po siyang condition no hi okay po okay tayo minasan any question po so punta tayo sa range natin Ayan, so dito tayo punta tayo sa topic number 3 natin okay hi so minasan and welcome ulit dito sa may topic number 3 natin at ang cover ng topic number 3 natin is lesson 5 and 6. Okay, so unahin natin ang title ng topic title natin is watashi no machi. Watashi no machi. Okay? So sa topic sa lesson number 5 natin, kono kōen wa hirokute, shirai So 'yun yung lesson title. So what places in your town would you introduce to a first time visitor and what are those places like? Okay, so minsan, uh, if your classmate goes to your town, kami, pag pumunta kami sa lugar niyo, ano yung mga lugar na maire-recommendan nyo sa amin kung kami sakaling bibisita sa inyo pupunta? So, paano mo siya maidi-describe sa amin? Or for example, uh, mag i ka pa sa amin, mag i ka pa lang sa amin, so paano mo siya ibibida sa amin? Paano mo kami may inganyo na pumunta doon sa lugar ninyo? So, i-describe mo siya sa amin kung bakit namin dapat puntahan yung lugar mo. So, yung mga expression na yun, minasang, magagamit natin or magagawa natin in Japanese. So, pag natutunan natin itong lesson number 5 na to, no? Okay. So, before that, minasang, so, meron tayo dito ang vocabulary, picture cues, no? So, ilagay natin dito, minasang, based on the picture, ano ang tawag sa kanila in Japanese? Nihongo de nandes ka. Ichiban kara yong bang made? Nihongo de nandes ka. De. So, anong what kind of adjectives inilalarawan itong mga picture na to? So, meron dito mga option or mga family and choices na adjective. So, alin dito yung hindi tama naman? So, for example, dito sa number one, So, siya ay letter C, Cohen. Siya ay Cohen. So, sabi dito, Heroides. Yes, correct. Heroides. Malawak po siya. Kireides. Yes, maganda din siya. Takaides. So, hindi naman po siya nagpapakita na takay. So, that's why X po yan. So, ganun po yung gagawin natin. What is number 2, 3, 4 in Japanese? And which adjective is not belong na din i-describe siya? Ay, okay, hi. Okay. So, mga minasan, try natin 'to. doso. So, by the way, sa page 54 natin, sa 182 na books natin, Rikai 182. Page page 54. <clears throat> okay. So, sagutan natin minsan. So, niba wa nihongo din ang deska? Kuno niba no ewa? Nihongo de nan ka? Yes. Nibang wa Nihongo de nan desu ka? Hi. Hai, you Nibang enchi. wa UNCH desu ne. UNCH desu. Des. Okay, hai. Alin ang hindi bilang dito sa adjective na pinapakita? Um, des. Hai. Tsukunai tsukunai. So, sukunai. Hi. Sukunai desu ne. Sukunai. So, UNCH wa ah uh, nigiyaka desu ne. Nigiyaka desu. And UNCH wa tanoshi desu. Demo, sukunai wa hindi bilang na, hindi siya tunay. Okay? hi, Uh, ibang wa sa kunai ne. Okay, hi. So, sambang wa, okay, so, wa nihongo de nan desu ka? Sambang wa nihongo de nan desu ka? Irvin san, sambang wa nihongo de nan desu ka? Dobutsu Hi, dobutsu eh, ne. Hi, sambang wa Hi. Alin naman yung hindi pinapakita dito ang adjective sa kanya? Benrides. Hai, ito so desu ne, Benrides. desu. Dobot sa inwa wa, umoshiroi desu. Dobot sa wa, tanoshi desu. desu wa, so, Benrides, hindi kasali ne. Okay, hai. Yong bang, nihongo din de ang desu ka, kate Yong bang wa, nihongo din de ang desu ka? Eki desu. Hai, Eki desu ne. Okay, hai. Alin na hindi kasali dito? Uh, Shizuka desu. Hai, Shizuka desu ne. Okay, hai. Eki wa, hi Oki desu. Uh, Eki wa shito ga oi desu. And shizuka wa Shizuka ja nai desu ne. Shizuka ja nai desu. Okay, hi, tsugi. So, next, punta tayo sa kasunod na exercises natin. And let's go for the Okay, hi. Hantai. Hantai no imi no kotoba o erabi mashou. Hantai no imi o erabi mashou. Totoy ba, oki okay desu. Then letter B, chiisai desu. Oki okay desu, chiisai desu. And Atarashi no hantai wa nan ka? benri no hantai wa nan desu ka? akai no hantai wa nan ka? chikai no hantai wa nan ka? so minasan, hantai no imi no kotoba o irabi masho. <coughs> はい。はい。そう皆さん、答えましょう。えー、っとですね。大きいの反対は小さいですね。大きいの反対は小さいです。あ大きいの反対は小さいですね。はい。2番は、新しい、新しいの反対は何ですかジェスさん、新しいの反対は何ですか古いです、はい。はい。新しいの反対は古いですね。新しいの反対は古いです。はい。はい、次。 えっと、便利の反対は何ですか便利の反対は何ですかケイさん、便利の反対は何ですか不便です。はい、不便ですね、okay。便利の反対は不便です。は、okay、い、はい。機械の反対は何ですか機械の反対は何ですか ?Q さん、機械の反対は何ですかあはい、Q。K、Q、あそこか。

Ano kite kaki maso? Kite kaki maso. So listen and write. Oi, okay? hi. Okay. So audio check, minasang. 1. Fuji-san. 大丈夫ですか、音は? Fuji-san. Oi, hi. Okay. Example number one is fuji Ne, Fuji-san. Hai. 2. Abunai tori. なとおり。二危ないとおり危ないとおり。ないりはいパティケナは はい、そう、right, so, yes, okay. so、ですね。はい、はい。二、危ないとおり。ね、番はい、危ないとおり,、ね、り。はいり、次、3番。3、古い町。 古い町三古い町、3. 古い町三古い町古い町

Ten? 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 Wait lang. Yung foot. yung fu. Paano yung fu? <laughs> <laughs> so, para siyang ilong ha. Para siyang ilong. Para siyang nose. Eh, okay. Hi. Sige. By the way, practice ha. Practice. はい、ジーはい、ジャガマン。ジャガーマン。y o e n な店せ。y e n な店せ。ジャガーそれ。最後のサ 聞こえたの人が聞こえたの4有名な店有名な店 OK, hi, Jay OK, hi, r o 4有名な店はい有名な店 Hey, yes. okay. 4有、有名な店。 Okay, hi. So, reveal natin para na. Yung. Yume na mise. Ha. Yume na mise. Yume na mise. Yume na mise. Yume na mise. Na? Extended sounds pa rin. Yume. Yume na mise. Na. Okay, hi. Sige. So, ito yung mga kanji natin. Na? So, ito yung mga kanji natin. Nagagamitin natin ティトサレッンスナテン。なあ、uh, okay, so, si、そう、パキンガナテン、sila kong paano s i ンス I 店、人気、多い、少ない、高い、安い、広い。 Okay, hi. So, ito yung mga kanji natin. Ano? So, meron tayong machi, mise, ninki, oi, skunai, takai, yasui, hiroi. Okay? So, ayan. So, ito mga kanji na to. Nakalagay siya dito. Then, try natin i-practice kung paano siya basahin. Okay, hi. Ichibang, yon di ko dasay. Ku, ichibang, yon di ko dasay. Um, kono at このあたりは。アニメの店が。遠いです。多いですね。sorry <laughs>。あ。若い。人。人に。人気があります。あ、もう一度お願いします。一番。このあたり。はアニメの店。が多いです。はい。若い人に。 Nanking a remas. Okay, hi. Nanking a remas. Okay, hi. So minsan take a look. Eto, desne. Eh, yung Nanking a remas. So sikat siya, 'di ba? Yung salitang ang Nanking a is sikat, famous or popular. Okay. So yung paggamit nito minsan kung saan ka sikat or kung kanino ka sikat, sino yung nakakakilala sa iyo? So particle ni halimbawa uh, uh BTS BTS ba yan yung bago ngayon, BBS. So uh, BTS Okay. So sa mga kabataan, so yung wakay hito means kabataan. So most of the time ngayon yung mga BTS is mga kabataan kilala siya. So particle ni po para doon sa nakakakilala sa kanya. So, kagaya nito, uh, wakai shito ni nenki ga arimasu. So, kono atari wa, so itong street na to, no, kon, itong area na to, anime no misi nga oides. So, there's a lot of anime shop. So, that's why it is popular or uh, it is famous for the ano, young people. Kilala kilala siya, lalo lalo na ng mga taong nakabataan ngayon. Yun ba ibig sabihin niya? No? So, tandaan niyo minsan kung kanino siya sikat, particle ni. Ne? Okay. For example, sa mga kababaihan, kung sikat siya sa para sa mga kababaihan, so, yung babae, particle ni. Tapos gamitin natin yung salitang, nengki nga arimas, popular. Okay? はい、次。二番読んでください。二番ローマ、読んでください。このこの店はカメラが、um, 安いです。はい。でもテレビは高いです。はい、もう一度お願いします。この店は camera ga yasui desu. Hi. Demo um terebi wa takai desu. Okay, hi. Kono me sewa camera ga yasui desu. Demo terebi wa takai desu. Okay, hi. So sambang yonde kudasai. Sambang yonde kudasai, dasai kito. Kito sang. Ano ko wen wa totemo uh, desu. Hi, mo ichi onegaishimasu. Ano ko wen wa totemo heroides? Ay, ano ko wen wa totemo heroides, ne? Ano ko wen wa totemo heroides? Okay, hi. Yon bang, Yon bang. Eh, jesang yon de? Yon bang. <laughs> Kono machi wa kohi shapu nga sukunai desu. Hi, mo ichido? Kono machi wa kohi shapu nga sugu sukunai desu. Okay, hi. Kono machi wa kohi shoppu ga sukunai des ne. Kono ko kono machi wa kohi shoppu ga sukunai des. Okay, hi. So, ito mga kanji na to minasan, so so topic number 3, no? So, lesson number 5. Okay, hi. So, pakitandaan po ito paki memorize. Hi. Hi, sige. So, let's go for the pattern. So before we proceed to the pattern, so let's take a look and listen for the conversation of these two persons. so and observe what is the new pattern na pag-aaralan natin ngayon na include siya dito sa conversation so listen for the kaiwa and look at the script observe the pattern na gagamitin hi One san kono atari wa ueno koen desu 上野公園、どんなところですかこの公園は広くて綺麗ですよ。公園の中に動物園やコーヒーショップもあります。いいですね。行ってみます。いはい、ワンさん、この辺りは上野公園です。上野公園、どんなところですかこの公園は 広くて綺麗ですよ。公園の中に動物園やコーヒーショップもあります。いいですね。行ってみます。はい。はい。はい。はい。はい。はい。はい。はい。t い。はい。yung ano dito bago natin dito okay ano yung pattern na napansin、uh, na sa p a はい。はい。は natin is bago r a m a はい。はい。はい。はい。はい。はい。はい。は t はい。は n はい。はい。はい。はい。は i はい。はい。はい。はい。はい。は yung い。はい。はい。はい。はい。はい。はい。 Kohishuku. Ay, ay. Yung do butsu wen ya. Ay, do butsu ya. Okay, hi. So, this name. Ito, bago ito na. Okay, hi. Jess, meron pa ba? Yung po. Kono, ko, wen, wa. Hiro. Hiro, kute. Hi. Hirokote, ne? Hirokote. Okay. Hi. So, meron pa ba? Okay. Hi. So, minasa meron dito ang koenwa hirokote, tapos dobutsu enya kohishupu, ne? Okay. So, and meron din tayong itte mimas Itte mimas. Okay. So, yan ba ngayon minasa pag-aralan natin at uh, para maintindihan natin yung conversation na to. Based on the picture, so ano yung nakikita based on the picture? at doon sa na kung may naintindihan konti doon sa conversation. Ano yung ano, Jay, ano yung pinag-uusapan sa palagay mo dito or ano yung scenario dito? Tinuturo niya yung place? Yes, uh -huh. so yun. So yun yung, yung ano detalye ng ano dito. So, 'di ba yung topic natin ngayon is paano mo siya ipapakilala sa amin yung mga lugar kung sakaling bibisita kami sa lugar niya. So ito, ito po yung scenario na yan. So isa dito sa babae na to, pinapakilala niya yung lugar na naandito nakadrawing sa mapa. No? Okay? Hi. So punta tayo sa pattern. Paano gamitin ang mga pattern na to? Okay, hi. So, first pattern natin, Minasang, para sa topic number 3. Noun wa. Tapos, meron tayong mga adjective na ginamit dito. Okay, hi. So, kapag adjective, Minasang, unahin natin kung paano gamitin si adjective. Si adjective, meron tayong dalawa. Isang i-adjective, saka na-adjective. Okay? Kapag kay na, kapag kay i-adjective, Minasang, So, dapat kute po yung ginagamit. So, paano siya gamitin? So, meron tayo dito ang takay. So, meron tayo dito ang takay. Takay ne? Okay? So, ang gagawin natin, minasang, tatanggalin mo si i, papalitan mo ng kute. Para sa i adjective. Okay, another example, meron tayong atsui tanggalin mo si i, palitan mo ng kute. Para naman kay Ides, so si Ides po, si Yoy po yung gagamitin natin. So, pag ginamit mo si Yoy, tanggalin mo si I, palitan mo ng kute. So, ganyan po yung pattern na gagamitin mo para kay I, adjective. Kuha ba? Now, next. Kapag kay na-adjective naman daw po, dadagdagan mo lang siya ng de. Example natin, Meron na akong kire, lalagyan mo lang ng de. Hansa mo, lalagyan mo lang ng de. No? Sa so, alimbawa, sa alimbawa is yume, lalagyan mo lang ng de. So, ganun lang po siya. Tapos, pag nagawa mo na yan, kute para kay i-adjective, de para kay na-adjective, dudoktongan mo pa siya ng another adjective adjective. No? Another adjective. So, ang paggamit nito, Minasang, it's either e-adjective na adjective yung gamitin. O, ang ibig sabihin, Minasang, uh, It's either uh, e-adjective plus e-adjective or na adjective ang gamitin mo. Kasunod, kapag gumamit ka naman ng na-adjective, Ganon din po, it's either e-adjective or na-adjective. Pagsasamahin mo po yung dalawang adjective. No? Pagsasamahin mo ang dalawang adjective. Kaya lang mo sa pagkukonjugate nito, yung first adjective lang, ang gagalawin mo, yung naandito sa left side. No? So, focus muna tayo dito sa baba. Ha? Focus muna tayo dito sa adjective na to. Huwag mo nyo nang to. So, dalawa lang muna. No? Dalawang adjective ang pagsasamahin mo. So, una, kapag ang naon na sa left side mo ay i-adjective, gagawin mong kote. Kapag na-adjective ang naon na, lalagyan mo ng de. At yung second adjective mo sa right side, map maalin na. Wala pong problema. Wala kang gagalawin. Ang gagalawin mo lang ay nasa left side. No? So, ano ba ang meaning nito? Okay, ano ba yung meaning niya mga yan? Uh, so, yan, dalawang pattern na yan, Minasang, ay ginagamit kapag pinag-uusapan ang karakteristik ng isang noun. Pero yung ibibigay mong karakteristik sa kanya ay mahigit sa isa. So, yun dati, kung ang tinuto, ang sasabihin mo, ang nanay ko ay maganda, So isang karakteristik lang yung ipinaliwanag mo or yung diniscribe mo yung mother mo. Ngayon, so dito sa pattern na to, i-describe mo ang isang tao sa pamamagitan ng higit sa isa na karak karakteristik. So kapag gusto mong sabihin, ang nanay ko ay maganda, sabihin mo pa, marami pang pera. So bibigyan ka na. ganan So ang nanay ko ay maganda at mabait. Ang bulaklak ay mabango at sariwa, yung mga ganon. So, ibig sabihin pala, sa itong pattern na to, the noun is adjective and adjective. Ne? The noun is adjective and adjective. So, yan po yung meaning niyan. Okay? The noun is adjective and adjective. Okay? Next. Kapag naman po gumamit tayo ng noun, sa noun po, same po sila ng conjugation ng kung paano mo gawin sina adjective. Pero, ang second mo dito is sentence na. Anong ibig sabihin? It's either adjective, it's either verb, or it's either noun yung nasa right side mo. So, bubuuhin mo siya as sentence. Adjective des, noun des, verb mas. Yun po ang kabila niyan. Ne? Adjective des, noun des, verb mas. Para sa noun. Ha? Okay? So para magiging meaning niyan is, noun 1 is noun 2 and kung ano pa. No? So yung noun 1, ito yan ha. Yung noun 1, siya yung pinag-uusapan natin. 'yung noun one siya po 'yung itini describe natin. Tapos ito 'yung description niya. Adjective and adjective. Isa pang pa description niya, the noun one is noun two and kung ano man, it's either adjective noun or mass. Okay? Okay, sige. Kopya mo na bago tayo pumunta sa example para malinaw natin. So, mas malinaw kapag may mga example eh. Okay, copy mo na. Screenshot. Okay? Hi. So, isa-isa yun natin yung mga example natin. Okay, so, example natin dito. Okay, ulitin ko lang ha. Kapag i-adjective, gagawin mong kote. Example niyan is hero Tinanggal si i. ginawang hirokote. Si kirey, nilagyan ng de. So, naging kirede Si koen, noun, nilagyan ng de. So, koen de. Okay? Hai. So, isa-isahin natin. So, this park is spacious and quiet. So, alin yung pinapaliwanag natin dito? Alin yung tinutukoy natin? Ang tinutukoy natin dito ay yung park. So, siya yung noun wa dito. Now, ano yung kanyang karakteristik? So may isa tayo dito ang characteristic na spacious and quiet. So kung natatandaan nyo, Minasa, meron tayo niyan magbigay ng karakteristik sa isang noun. Pero yung ginagamit natin before, yung soshte. Natatandaan nyo si sostek So sa paggamit ng soshte, dalawang sentence po siya pinagsasama. sa so, dalawang sentence po ang nangyayari. Konoko enwa. Heroides, yun yung first characteristic niya. At saka, and then, shizuka des tahimik. So, dalawang sentence. So, kapag itong sen two sentences na to, gagawin natin isa, itong pattern na po ito, yung gagawin natin. So, konoko en wa, hiroi magiging hiroko kote alsin mo yung soshite, si shizuka desu. So, yung kote po dito, minasan, siya yung nagre-represent as and no? Yung karagdagang karakteristik niya, no? Malawak at tahimik. Ne? Malawak at tahimik. And take notes minasang, ha? Take notes. So dapat yung pagsasamahin mong karakteristik niya is dapat magkasang ayon. Positive, positive connotation or negative, negative connotation. Don't use the contrasting connotation. No? dapat hindi sila magkakontra, dapat parehas sa ngayon. Kung parehas pinupure, purihin mo parehas, purihin mo dito sa adjective. Pangalawa, puri uli. Kapag ida-down mo, down dito sa kaliwa, down din dito sa kanan. eh So ganyan po yung paggamit niyan. <coughs> okay, hi. So, tingin pa tayo ng iba pang example. Hi. So, meron tayo ditong... This area is stylish, no so fashionable, tapos pretty, okay? So sa so old ano natin yung sentence pattern so kono atariwa o sharedes so first characteristic, second characteristic niya is keredes so kono atariwa o sharedes, softe keredes now so if we use this pattern so two sentence make one sentence so it become yung keray des natin or yung o so dahil na adjective siya, so gagamitin mo naman ay de, no? O share de, kire des. Kono atari wa o de, kiredes Okay? So ayan, so naging magkaduktong na sila. So kanina magkahiwalay sa sentence ngayon pagsasamahin natin. Ulitin ko po minasang, so kapag ginamit natin ito, dalawang positive connotation magkasama dalawang negative connotation. Huwag mong pagkokontrahen. So kung dito positive, so dapat dito positive connotation. Ha, hindi sentence or hindi tenses. So kung negative, kung ibabagsak mo siya dito, ibagsak mo din dita. Kung ipupurihin mo siya dito, purihin mo din dita. Okay? So ayan, so meron tayong i-adjective, meron tayong na-adjective na example. Now, punta tayo sa noun, no? Pupunta tayo sa noun. Okay, hi. So, this an old town and there are many temple. Okay, hi. This an old town and there are many temples. Okay, hi. So, Kokowa Furui Machides so ste otera nga des. okay so noun po yung gagamitin natin ngayon ang noun natin dito ay town old town no so ginamit natin si old town so old town modified so naging noun siya because modified na siya no so furui machi is a noun furui machi so dahil noun po siya so particle de lang din yung ilalagay natin ne furui machi de no? furui machide Ano yung second sentence natin? Yung second sentence natin dito, it's either adjective, it's either noun or verb. So sa pagkakataong ito, adjective 'yon nilagay natin. Otera nga oides. Ne? Otera nga oides. Koko wa furui machide. Otera nga oides. Question po. May question? Okay, hi. Sige. So, Furui machi de o tera nga oi desu. Okay, hi. Sige tayo. Eto. So, gamit ulit tayo ng noun ulit dito. So, noun. Karina is student. And she's studying Nihongo. So, noun po yung ginamit natin. So, student and she's studying Nihongo. Okay. So, Karina Sangwa gak sedes. Karina Sangwa gak So Soshte ni wo benkyo shite imas. So sabi natin kanina kapag noun yung ginamit natin yung second sentence natin it's either adjective noun or verb. So sa pagkakataong ito, verb po yung ginamit natin sa second sentence. But it doesn't matter kung ano man yung gamitin mo, hindi po siya maapektuhan. Basta ang gagalawin lang natin dito, minasang, is i natin yung nasa left side. No? So yung gakusede, so dahil siya ay noun, gakusede ni nihongo wo benkyo shitemas. Karina-san wa gakusede ni wo benkyo shite imas siya ay isang estudyante at nag-aaral ng Nihongo. So, pwede mo rin, siya ay isang estudyante at isang eh, cheerleader. No? Pwede mo sabihin. Siya ay estudyante at isang uh, singer. Yan. Anything ang ilagay mo sa right side, huwag mo siyang pakialaman, hindi mo siya i-conjugate. -co Instead, ang i-conjugate -co mo lang ay nasa left side. Na? Okay? So, tandaan natin kapag i-adjective, gagawin mong kute, tapos dagdagan mo ng adjective. Pag na-adjective naman, lagyan mo ng de, dagdagan mo ng adjective uli. Pero kapag noun, so anything ilagay mo dito. Okay? So, kung natatandaan nyo, Minasang, meron akong binigay sa inyo dati na Jiko Shokai. I am 26 years old. So, pinakilala mo yung sarili mo, diniscribe mo yung sarili mo. I am 26 years old. And, single. Di ba natatandaan nyo yun? Dito po yun. Ito po yung pattern na yun. I am 25 years old and married. So, dito po yung pattern na yan. Paano yan? I am 25 years old and single. Sino makakagawa nun? Ako ay 25 years old at single or not married. Roma, paano yan? Watashi ni go sai de desu. Ni ju... Ay, ni... 25. ni Watashi wa ni ju side doxing okay. So, yung pat, yan yung pattern na yun, yung binigay ko ng Jiko Shokai sa inyo. Ne? I am 25 years old and single. So, same as dun sa naman sa married naman. So, verb ang nangyari doon. Ni Joroko side kikon shite imas. So, ma, verb yung naging dulo. So, ito po yung pattern na yan. Okay ha? Question po tayo. Ha? Question. Okay, so meron ako dito ditong translation exercises. So, pakigawa ito. So, uh, what I mean is gagawin natin ito. So, pwede niyo isulat ito habang hindi pa dumarating sa inyo yung tanong pero magtatanong ako sa inyo isa-isa. Okay? Okay, Tokyo is lively and interesting. So, pwede mong ilagay si City or hinat. Okay lang. Okay, hi. So, pag-isipan nito, number one, ku, try nga natin nito. So, bigyan kita ng ano, chance or time. Isipin muna. Tokyo wa nigiyaka de omoshiroi desu. Hi. Tokyo wa nigiyaka de omoshiroi desu. Ne? Tokyo wa nigiyaka de omoshiroi desu. Paayos na lang yung sa pronunciation ng Tokyo, ha? Okay. Hi. Sige, si Mr. Shin tayo. Roma. So, try natin to Roma sa Nibang. Mr. Shin. Ito. Shin san wa atama ga yokute suteki na hito desu. Okay. Very good. Ne? Okay. Hi. Eh, Shin san wa atama ga yokute suteki na hito desu. Okay. Shin san wa atama ga yokute Staykinas todes, nice to Okay, hi. Sensei, uh, hi. sensei di ba yung i, kasi ginawang yoku. Hi. Ah, okay. okay. hi. So i des ginawang yoku, ne? So yung nga ano na natin rules natin. So si i des gagawin mong yokute. Okay, hi. Sige, the new computer is light and convenient. Ang bagong computer ay magaang tapos, convenient siya. Okay, try nga natin to, Jess. Uh, atarashi kompyuta wa uh, karukute benri des. Okay, good. Ne? The new computer is light and convenient. Atarashi kompyuta wa Atarashi kompyuta wa karukute benri des. Tarashi Computer wa Karoko Tebentides. Okay. So parang umulit. Tokyo is lively and interesting city. Wag na yan. Okay. So ito. I am 25 years old and single. Sa Jiko Shokai natin. Ana? Okay. Hi. So, Watashi wa Nijogo de Dokshin desu. Watashi wa Nijogo de Dokshin desu. Ay, okay. Hi, hey, question pa. Any question? Paglilinaw dito. So kung wala nang tanong, may tanong pa ba? Okay, so next tayo. So meron tayo dito, paki-conjugate nga ito sa glad. So piliin mabuti kung ano yung gagamitin. So analyze the sentence and tadashi ho, irabi masho. Choose the correct option. Page fifty six. Okay, pwede na. Apat lang yan. Okay, hi. So, sagot na natin ito, minasan. So, dahil tatlo lang naman ito. Example natin, kono misenga okote benrides. Okote Benri. Sensei, bakit hindi sukunai so ko te? Kasi nga dapat ang gagamitin natin is pa parehas positive connotation or parehas negative connotation. Kung pipiliin mo si sukunai dito. So, di so missing maunti tapos benri so hindi. Kapag konti yung tindahan, hindi yun benri. No? So kailangan mo pa pumunta sa malayo. So mas benri kapag maraming tindahan. Ne? Okay, hi. So check natin. 1. Kono atari wa mise ga ookute benri desu. 二、このあたりは賑やかで面白いです。はい、賑やかで面白いです。三、ここは新しい町で人気があります。新しい町で人気があります4。この通りは夜暗くて危ないです。はい、暗くて危ないです。五、この遊園地は遠くて不便です。はい、遠くて不便です。不便ですね。はい、そういったゆうくんさびんがにいなの。 Yung sa number 4 and number 5, tingnan nyo, parehas negative connotation. Madilem, delikado. Ne? Malayo, tapos inconvenient. So, ganun. Negative, negative. Positive, positive. Okay ha? Hi. So, punta tayo sa page 57. So, meron tayong listening dito. Okay. So, what are the characteristics of these uh, places na nasa picture? So A B C D hanggang letter F. So Wansang putari no to ni suite So pinag-uusapan nila yung lugar sa Ueno. So dinidescribe nila what kind of place is the Ueno or yung nasa picture na binabanggit, no? So example natin sa number one, Heroides, then Kireides, then pakinggan natin bakit yun po yung pinili nila. 1, 1上野公園はどんなところですか上野公園とても広いですよ。動物園もあります。とてもきれいですよ。な、動物園は、あ、上野は広いです。そしてきれいです。広くてきれいです。はいはい、そう、2番。2上野のアメ横はどんなところですかアメ横 安いですよ。私もよく行きます。店がたくさんあります。便利ですよ。はい、サパン。2。上野のアメ横はどんなところですかアメ横安いですよ。私もよく行きます。店がたくさんあります。便利ですよ。 あのカラクテリスティックのナンバー2のタン。あのカラクテリスティックのジェイ。安いです。安いです。便利です。はい、便利です。安くて便利です。次、3番。上野駅はどうですか上野駅は大きい駅ですよ。新幹線のホームもあります。 いつも人が多いです。大きいですからね。はい、もう一度。3, 3.、上野駅はどうですか上野駅は大きい駅ですよ。新幹線のホームもあります。いつも人が多いです。大きいですからね。はい、上野駅はどうですかどうですか、ジェス 大きいですはい大きいですね大きいです。はいきいっすカセルのまと4番。4上野はどんなところですか上野は古い町です。有名なお寺もあります。面白いですよ上野は。古い通りや家がありますからね。はい俺4上野はどんなところですか 上野は古い町です。有名なお寺もあります。面白いですよ、上野は。古い通りや家がありますからね。はい、はい、エルビィン、どうですかうん next exercise natin. So, dito. So, galing ito sa Katsudo. Wala tayo niya, no? So, Katsudo. And listening comprehension. Okay, hi. So, okay, hi. So, itong mga lugar na to, No? Ah, uh, <coughs> Yung number two, Harajuku, lugar yan. Number three, Kokyo. Number four, Owe no Kouwen. Now, itong mga, ano na to, itong mga lugar na to, alin yon dyan? Yung tinutukoy. Paano natin malalaman? So, mamaya maririnig natin kung alin dyan. So, pangalan ng place, Harajuku. Pangalan ng place, Kokyo. Pangalan ng place, ko Oweno koen So mamaya babanggitin niyan kung alin yun dyan. So pili nyo A, B, C, D. So number one question yan. Next, sa number two, so ano naman yung karakteristik niya? Na, ilalagay natin dito ano yung karakteristik niya. No? So number one, alin dito yung lugar na yan? So number two, ano-ano yung kanyang karakteristik? Okay? Example sa number one, so yung letter A, yung eh, Akihabara daw ay yung ito. Tapos ang karakteristik niya is mura yung mga bilihin, tapos Benri daw. Okay, pakinggan natin. Ichi. <coughs> Yoshida-san, Tokyo wa どこが面白いですかそうですねあワンさんここは秋葉原です秋葉原はいこのあたりは電気店がたくさんありますうんそうですか安くて便利ですよいいですねあ、そ、さびにゃ、ンンよ、ナ、ね、ン,ンバーワンだおいす秋葉原 So, marami daw na mga bilihin. Mura at saka Benry. So, ito lang naman yung may presyo eh. No? So, Denki Ten. Denki Ten is mga el gadget. No? Electronics device or mga gadget na tindahan. Gadget shops. I don't know how to say in English. But basta sila yung tindahan ng gadget. No? Gadget. Gadget house. Shop. <laughs> Yan. Yung tindahan ng mga gadget. Tenki ten. No? Uh, uh, gadget or appliances, etc. Basta tungkol sa mga electronic devices. Eh? Okay. Now, so harajuku. Alin dito yung harajuku at ano yung karakteristik ng harajuku? Ni. Once. Ah, sorry. <に> 2. ワンさん、ここは原宿です原宿ええ、このあたりには可愛いファッションの店がたくさんありますわー、はあ、若い人が多いですかええ、多いですいつも賑やかで楽しいですよじゃあ行ってみますサパー ワンさん、ここは原宿です。原宿ええ、このあたりにはかわいいファッションの店がたくさんあります。わあ、若い人が多いですか？ええ、多いです。いつも賑やかで楽しいですよ。じゃあ行ってみます。o k そう、so among the picture, alin dito yung h ano, ano niya, dini describe niya. Kate, alin dito? Letter? D. Yes, letter D, no? So sabi niya, kawai passion nga taksa sa So yun lang naman yung may kawai passion dyan eh, no? Okay, how? Now, eto din. So, Harajuku wa, do desu ka? Uh, Nigiya desu. Then? Uh, tanoshi Tama. Okay, <inaudible> hi. Nigiyaka and Tanoshi. So, mali ako. Nigi, no? Nigita, Nigiyaka. So, Nigiyaka. So, layo ng S sa letter G, ha. Okay, hi. By the way, Nigiyaka and Tanoshi. Hi, sige, sambang. San. <clears throat> ah, koko wa Tokyo desu. Tokyo? Tokyo-eki desu ka? Hai, so desu. 駅の近くに皇居があります皇居ですかええこの辺りは静かで気持ちがいいですよジョギングコースもありますジョギングコースいいですねはい、サッパ3あ、ここは東京です東京東京駅ですかはい そうです。駅の近くに皇居があります。皇居ですか。ええ。このあたりは静かで気持ちがいいですよ。ジョギングコースもあります。ジョギングコース。いいですね。はい、高級はどこですか。あれに言ってやん、リンディーティアン。ロマ、あれに言った、リンディー B はい、レッテルビー。ええ、高級はどうですか。 Ang narinig ko, Sensei, ano? Chikako tsaka Shizuka. Okay, wala naman tayong Chikako dito eh. Okay, hi. Ay, naman, ito pala yung pagpipilian. Oo. Oh. Ano, yung isa, Shizuka, at saka, saka. ano. Hindi ko yun, hindi ko narinig. Okay. So, Andiyan <laughs> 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 pala yung pagpipilian. Super oh, listen ako. Kanina ano ba? pa okay, hi. So, tama naman. sa so, Shizuka. Ano yung isang karakteristik niya? Sino na karineg? Ku, ano yung isang niyang karakteristik aside sa Shizuka? Ano daw? Hindi na rinig? Yung Kimochigai. Yes, Kimochigai. Ay, ito nakasulat na. Pero sinabi kanina. Na? So, meron daw jogging course. Tapos tahimik doon. マサラプサパケラムダムねはいはい四番四。ワンさんここは上野公園です上野公園ええ公園の中にコーヒーショップや動物園がありますへえ動物園もいいですねこの公園は広くて綺麗ですよぜひ行ってみてください はい、行ってみますワンさん、ここは上野公園です上野公園ええ、公園の中にコーヒーショップや動物園がありますへえ、動物園も、いいですねこの公園は広くて綺麗ですよ

Okay, Okay. Any question, Minasang? Question? Okay, so, ayan. So, pakigawa na rin ito. So, total, may ano pa naman, may oras pa naman. Ni, so, isa Ito. Pakigawa ito, Minasang. So, punta tayo sa page 57. <clears throat> so, natatandaan pa ba na naman sa libro ninyo, di ba? Yung, ano, yung sagot dito sa itaas. Yung sagot dito sa taas, so dito kukunin yan. Ang gagawin nyo, Minasang, is conjugate natin how to use this Heroides, Kereides, and Yasoides, Benrides, Okides, and this one, and Furimachi, and Koredes. Ne? Okay, Pakigamit dito sa sentences natin dito. So, based on the picture at doon sa narinig kanina, alin sila dito? この公園は広くてきれいです。2この通りは安くて便利です。3この駅は大きくて人が多いです。4この辺りは古い町で面白いです。 はいはい、サパ。1, 1.、この公園は広くてきれいです。2、この通りは安くて便利です。3、この駅は大きくて人が多いです。4、この辺りは古い街で面白いです。 Okay, hi, nagawa. Pakibasa nga ng sagot natin dito sa number one. Ichibang, bang di ko sa say. Ervin. Number one, number two. Ah, number two pala, Gome. Number two. Yes, should be been released. Come again. Pabuo, Kono Toriwa. Ah. Kono Toriwa. Ah, Kono Toriwa. Yes, should be been Paano yung malikitib to... na ginawa? Yasut Yasute Benredes. Ha. Yasukute, ne? Yasu, yasu Yasukute. Yasukute. Di ba i-remove natin yung i tapos papalitan mo ng kute, kute. Kute pala. Ha? Okay. Yasukute. Yasukute Benredes. Okay. Hi, Kate, pabasa ng number 3. Um, kono ekiwa okikote hito ga oides. Hi. Okikote shito ga oides. 大はい、ロマ、ジョンバン。このあたりは古い町でヒロイです。はい、古い町で面白いじゃないですか古 i n d i いはい、<美>古い町で面白いです。ああ <laughs>、 So, rey machi de omoshiroi desu. Kono atari wa furui machi de omoshiroi desu. Omoshiroi okay. desu ne. Okay? はい。Okay, so yan lang muna yung ating cover para dito sa uh, yan lang muna yung mapapag-aralan natin para sa lesson number 5. And tomorrow minasan itutuloy natin ito, no? Ito